po mga giliw namin tagapakinig. Maririnig natin ang paglalakad ng isang individual na matagal na nagkubli sa maskarang punong-puno ng kasinungalingan. Siya si Errol. Mahirap ang pamilya namin at hindi ako masaya sa ganitong klase ng buhay. Mula nang bata pa ako, palagi kong tinatanong ang mga magulang ko, pati ang sarili ko, kung bakit ipinanganak ako sa pamilyang isang kahig isang tuka. Subalit, kahit gaano ko kamuhian ang pagiging mahirap, higit mahirap baybayin ang landas patungo sa mas marangyang buhay. Ano, sige lang, order lang kayo, sagot ko. Ayos ka talaga, pare. Bilib na talaga ako sa'yo. Mula noon hanggang ngayon, hindi ka nagbabago. Napakagalante mo. Kung ano-anong sinasabi mo eh. Mabuti pa, tawagin mo yung waiter para maka-order tayo ng additional bucket. Oo nga naman, Al. Una. Ako na naman ang nautusan niyo eh. Steph, are you all right? Yeah, nag-enjoy ako. Thanks for inviting me, Errol. Sana nga hindi itong una at huling beses na sasama ka sa mga lakad naming magbabarkada. Oo naman. Masaya akong kasama kayo. Ay nako, Steph. Huwag ka kagad magpapabola rito sa kaibigan mo to. Nako, matinig to. Al, sinisiraan mo na naman ako. Mag-ingat ka lang sa kanya, Steph. Alam mo naman ng mga lalaki may itsura na, mayaman pa. Walang hindi kayang gawin yan para sa pag-ibig. Magkaibigan lang naman kami ni Errol eh. Kaya huwag kayong mag-alala. Anong sabi mo, Steph? Magkaibigan lang kayo? Kala ko, nililigawan ka ni Errol. Kasasweldo mo lang? Wala ka na kagad pera, Errol? Ako may pinagluloko mo, ha? Ha? Sakit ang ulo ko. Inuuna mo na naman yung mga barkada mo, ano? Inubos mo na naman yung pera mo sa panlilibre ng mga barkada mo. Tama ako, di ba? Ma, pwede ba ang aga-aga naman ho? Alas 10 na ng umaga, hindi na maaga. Ito. Kunin mo na at lumabas ka muna ng tong kwarto ko. Ito. Magkano ito? 500? Hindi nga ito makakabayad ng 50% ng bayarin natin sa kuryente. Pagdamutan nyo na yan, ma. Wala na akong iba niyan. Ubus na. Ay, nako. Wala ka talagang pag-asa. Wala kang pag-asa. Errol, mag-out of town kami sa susunod na buwan. O ano, sasama ka ba? Sama ka na, Errol. Sama mo uli yung nililigawan mong dalaga. Nililigawan mo pa ba yun hanggang ngayon? O wala na siya ng interes sa'yo? Muntik na sana ako masira sa kanya dahil sa inyo eh. Halos naniwala siyang babayaro ko. O bakit? Hindi ba? Pwede ba tumigil na kayo sa pang-aasar sa akin? Oo na. Oh, pero next month na to, ha? Kailangan natin mag-book ng flight, kaya dapat mas maaga kayong mag-ready ng pera. Ilang araw ba tayo? 3 days lang, pre. Sige, kahit ilibre ko na kayo ng meals nyo for 3 days. Ha? Totoo ba yan? Oo. Ay nako, hindi namin tatanggihan yan. Sino bang ayaw ng libre? Ano? Magkano ka mangutangin mo, Errol? Ate, alam kong narinig mo ko. Paano mo babayaran yung ganito kalaking halaga, ano? Approve na yung loan ko sa company, kaya mababayaran na kita. Naku, may utang ka pa nga sa akin last year. Hindi na nga lang kita siningil kasi alam ko, ikaw din yung gumagastos ng mga pangailangan sa bahay. Pero malaking halaga yun, ha? Alam mo, hindi naman sa maramot ako, no? Kaya lang nagiging realistic lang ako. Kaya mo bang bayaran yung inuutang mo? Siyempre naman. Sus. Uutang ba ako kung di ko kayang bayaran? Uy, madalas mo naman ginagawa yan eh. Ang alin? Ang mangutang ng mangutang, tapos hindi naman binabayaran. Ate. Sabihin mo muna sa akin kung saan ka pupunta. At kung anong gagawin mo, bakit ka mag-out of town para mapautang kita.
narito kayo. Bakit? Saan ba ako pupunta? Hindi ba, ngayon yung flight nyo ni Errol? Anong flight? Nalintikan na. Sabi ko na nga. Ano yung sinasabi mo? Sabi ko na, nagsinungaling na naman ng Errol na yun eh. Sabi niya, mag-out of town sila ni nanay para mag-unwind. Kaya ako pinautang. Oy, bakit ka ba naparito, Remy? Nay, binisita lang kita. Remy, O, bakit? sa Errol, may bisyo siguro ang damuhong yun. Ha? Palaging wala pera eh. Hindi makapagbigay ng 5,000 buwan-buwan sa akin para sa mga gastusin dito sa bahay. Kaya kahit sumasakit ang mga tuhod ko, nagsisika pa rin ako maglako ng mga pagkain para may pandustos kami. Hayaan nyo, Nay. Pagsasabihan ko yun. Mukhang marami rin kasi siyang mga gastusin ngayon eh. Ako na lang uuli ang magbibigay sa inyo. Magkasalungat talaga kayo ni Errol, oo. Magkapatid kayo. Pero napakalaki ng pinagkaiba niyo. Salamat sa meal, Errol. Don't mention it, Esther. Ay, siya nga pala. Hindi ka pa nagkukwento sa akin. Nangalin. Ano ba ang trabaho ng mga parents mo? Si Dad, patay na, matagal na eh. Si Ma'am naman, may minamanage na business namin. Ah, talaga? Anong business niya? Ha? Baka kilala siya ni Mama. Sa food industry. Oh, you mean? May sarili kayong resto? Oo. Wow! O bakit hindi tayo doon kumain minsan? Ha? Kasi nagsasawa na ako sa mga pagkain sa amin eh, kaya mas gusto ko sa iba na lang kumain. Sa bagay. Since pareho tayong busog, tara. Sundan natin si Naal sa Kabady. Ando sila naglalakad-lakad. Sure. Sige. Mali ang tansya ko ng budget Kukulangin yata ako. Konti na lang itong nasa wallet ko. May isang araw pa kami rito sa resort. Errol! Sasama ka ba sa amin? May zipline down malapit dito. Pasensya na kayo. Mukhang iba yata ang timpla ng tiyan ko ngayon eh. Mahirap na. Kayo na lang. Naku, sayang naman, pare. Oo nga, kaya lang hindi naman ako komportable na sumama sa inyo sa ganito kalagayan ko. Mamaya niyan, bigla akong dumumi habang nasa itaas ng zipline. Nakakahiya. Oo nga naman. O, sige. Isasama na rin namin sa Steph at yung mga kaibigan niya, ha? No, sige, enjoy kayo ha. Okay. Ay, salamat. Nakalusot. Ay, nakauwi rin. Akala ko hindi na ako makakauwi. Buti naman, dumating ka na. Nay, O, ayan. ano ito? Mga bills mo yan. Diyos ko, anong klaseng gadget ba yung hinuhulugan mo? At ang mahal? Tapos, 3 buwan mo na raw na hindi nahuhulugan. May pa-out of town ka pa. Tapos, ang dami mo mga kailangan bayaran. Pero, ano ba pinagagawa mo sa buhay mo? Ha? May bisyo ka ba? Oo. Nagdodroga ka ba? Nay, Bakit hindi ka nakakapagbigay dito sa bahay? Kakasweldo mo lang pero nangungutang ka na kagad sa Ate Remy mo. Saan ba naman napupunta yung kakarampot mong sweldo, ha, Errol? Nay, huwag mo na itong problemahin. Ako nang bahala sa mga ito. Sagutin mo muna ako. Kung sasabihin ko sa inyo, may magagawa ba kayo? Ano? Kahit sabihin ko sa inyo, wala na kayong magagawa, Nay, dahil mahirap tayo. Pobre tayo. Isang kahig, isang tuka. At para makahanap ako ng mga kaibigan, para maging ina ko sa mga kaibigan ko, kailangan ko magpanggap bilang ibang tao para lamang matanggap nila ako. Kasi kung sasabihin ko sa kanilang totoo na pobre tayo, tiyak na hindi nila ako ituturing na kaibigan. Anong Kaya sinabi? kahit mabaon ako sa utang,
gagawin ko. Kaysa naman ipaalam sa mga tao sa paligid ko na galing ako sa pamilyang wala man lang posisyon sa lipunan. Magpapanggap na lang ako kaysa naman aminin ko na anak ako ng mag-asawang wala man lang narating sa buhay. Paano mong na-team na sabihin niya na Nay, kahit ganito ang pamilya natin, kahit mahirap tayo, tiniyak namin ang yumaong mong ama na mapalaki kayo sa pamamagitan ng tapat na pamamaraan. Nagsikap kami para maitaguyod kayo. At kahit kailan, hindi kami nahiya ipagsigawan sa buong mundo na hindi kami mayaman. Dahil ang mahalaga, wala kaming inaapakan tao. Hindi kami nagnanakaw. Hindi namin kayo pinakakain mula sa masama. Ngayon sabihin mo, sino ang mas nakakahiya? Kami ng tatay mo na matapat? O ikaw na mapagpanggap? Anong sabi niyo, Nay? Ilang araw nang hindi kumakain si Errol ng maayos? Ay, ikaw na nga ako mausap yan, Remy. Pagod na ako sa kapatid mong yan. Ewan ko ba? Kasapian yata yun, nakakaibang espiritu. O sige, Nay. Akong kakausap. Errol. Uy. Ba't ka ba nagmumukmuk? hayaan mo lang ako. Ano ka? Nag-aalala sa'yo si nanay. Gusto ko lang maglaho. Wala akong mukhang ihaharap kay nanay. Pati sa mga kaibigan ko. Ay, kahit magkulong ka pa rito maghapon at magdamag, hindi ka maglalaho. Ang dapat mong gawin, ha? Humingi ka ng tawad kay nanay. At simula ngayon, magpakatotoo ka na. Wala namang masama sa pagiging mahirap. Hindi magbabago ang buhay sa pamamagitan ng pagpapanggap. Magsikap ka at magpakatotoo. Yun ang pinakamabuti mong gawin. Hindi ko alam kung paano magsisimula ate. Sige na nga, bumangon ka dyan. Maligo ka at magtrabaho. Madalas, ang bundok na pinakamahirap akyatin ay ang ating sarili. Ang ating sariling panguhusga sa ating katayuan sa buhay at ang ating sariling pagtingin sa ating pagkatao. Nagpapasalamat ako. Kahit mahirap, nagawa kong lagpasan ang hamon yon dahil natutuhan kong tanggapin kung sino at kung ano ko. Ako po si Errol at ito ang aking buhay. Hindi ang pagtingin ng ibang tao sa atin ang mahalaga, kundi kung ano ang pagtingin natin sa ating sarili. Mga nagsiganap: Susan Robles, Maynard Landicho, Lionel Baramin, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas at Phil Cruz sa papel na Errol. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Bugar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labaron, sa direksyon June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Kauna-unahan sa Pilipinas. NBC Manila Broadcasting Company. DZRH, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Magandang araw po mga kaibigan. Sa pagkakataong ito,
Maririnig niyo ang kasaysayan ng isang babaeng tumakas sa hirap kaya muntik nang mapahamak. Siya ay si Nelly. 12 taong gulang ako noon nang pumanaw si inay. Makalipas ang 1 taon, muling nag-asawa si itay. Kaya kami ng kapatid kong si Tina naiwan kina lolo at lola. Sila na ang nagpaaral sa amin. Kaya naman, talagang nahirapan kaming lahat. Mang Crispin, Oo. Magandang dalaga pa lang kumakatok. magandang umaga po. Mas maganda ka pa sa umaga, Nelly. Dala ko na po yung mga binili yung isda, yung bangus, dalagang bukid at saka lapu-lapu. Ba't ikaw ang nagdala? Kasi po may sakit si na Lola Conching tsaka si Lolo Tasio. Sa bagay, mabuti na rin ikaw ang naghatid ng mga ito. Ha? Nakita kita. Ha? Teka, ito. Kunin mo ito. 2,000? Naku, wala ho akong susukli dyan. Sa'yo na ang sukli. Alam kong kailangan mo yan. Ho? Naku, nakakaya naman po. Huwag ka nang mahiya. Ako naman ang kusang nagbigay niyan eh. At sana naman, huwag mo na akong tinatawag na Mang Crispin para hindi nakakailang. Alam mo, napakaganda mo, Nelly. Hindi bagay sa'yo magtinda ng isda. Ha? Didiretsoy na kita. Noon pa, gusto na kita. May damdamin na ako sa'yo. At kung papayag kang pakasal sa akin, pagiginhawain ko ang buhay mo. Maging ang pamilya mo. Sinabi niya yun sa iyo, Apo? Opo, Lola Conching. Nagulat nga po ako. Abay, lokong ina. 55 na siya at ikaw lamang 20 anyos lang tapos niligawan ka? Aba, Ang haba po kasi ng hair ni ate, Lolo Alam ko, Tasio. anong mahaba. Kaya nakaka-attract ng rich eh. So talaga, Tina. Anong sabi mo sa kanya, Nelly? Sabi ko po, wala pa sa isip ko yung ganong bagay. tama yun. Napakabata mo pa pagkatapos. Pero, sabi po niya, kung pakakasal daw ako sa kanya, giginawa tayong lahat. Oo, Opo. magagawa niya talaga yun. Kasi, mayaman na matandang yun eh. Ay, ate, pag pumayag ka, sabihin mo, bigyan ng maayos na bahay si na Lola. Aba. Pati tindahan at bigasan. Hoy, Tina, ano ka ba? Eh, si Mang Crispin naman po nag-alok, Lola eh. Eh, di sabihin na natin ang gusto natin. Kung magkakaroon kayo ng tindahan at bigasan dito, matutulungan ko kayo sa pagtitinda. Oo nga. Hindi na rin ako magtitinda ng isda. At saka, nakakapag-aral na ako sa kolehiyo. Ako, nangingis na pang mga mata mo. Huwag mo sabihin pakakasal ka sa taong yun. Ilang buwan pa lang siya dito sa lugar natin. Hoy, tama ang lolo mo, Nelly. Aba, At saka isa pa, ha? Ay, mali. Napakasal ka sa isang tao upang makatakas lamang sa kahirapan. Dahil sagrado ang kasal, Kasi Apo. po, Lola, naisip ko, biyaya na yung lumalapit sa akin. O di po ba dapat, huwag ko lang palagpasin? Ano ang iniisip ng maganda kong misis? Ay kasi akala ko, Crispin, Hmm. 1 linggo lang tayo dito sa Bataan. 3 linggo na tayo rito. Kailan ba tayo babalik sa Maynila? Hindi na tayo babalik doon. Ha? Dito na tayo. Maganda naman at malaking bahay ko rito. Pero, hindi alam nila, Lola, na dito na tayo titira. Kasi sabi mo, doon sa bahay mo sa Quezon City lang. O, hindi sabihin mo na lang sa kanila. Ha? Tawagan mo. May cellphone ka naman. At saka hindi mo na sila dapat isipin. Bakit? Dahil binigyan ko na sila ng bahay at kabuhayan. Pati kapatid mo, binigyan ko rin ng halagang magagamit na sa kanyang pag-aaral. Kaya ako na lang ang dapat mong asikasuhin ngayon. Ang gusto ko sana mag-aral sa kolehiyo. Kasi, pangarap
pangarap ko rin na makatapos ang pag-aaral. Di ba sabi ko, ako lang ang dapat mong asikasuhin? Ako lang. Lola, bakit hindi nyo ginagalaw ang pagkain nyo? Oo nga naman, Kuching. Masarap itong niluto ni Tinang ginataang tilapia, oh. Sige na, kaya na. Naaalala ko si Nelly. Oh, bakit? Malayo na siya sa atin. Andun, sa Bataan na. Ay, nako. Wala na tayo magagawa pa roon. Dahil may asawa na ang ating apo. Pero naisip ko lang po, bakit kaya nagbagong isip ni Kuya Crispin? Bakit mas ginusto pa niya doon sa Bataan? Naisip ko rin yan, Tina. Uy, baka naman may negosyo na siyang bubuksan doon. Ipanalangin na lang natin na walang maging problema si Nelly, ha? Maging sa kanyang asawa. Sakripisyong kanyang ginawa para maiahon tayo sa hirap. At kawawa naman siya kung siya'y mapapahamak. Ay, nako. Nakakapagod ang biyahe. Pero okay lang. Masaya naman yung birthday party ng kaibigan mo eh. Crispin, matagal mo na bang kaibigan si Gaspar? Kaya pala, Ha? lahat ng sabihin niya, hagal pa ka ng tawa. Oh, Ang harot mo. sobra ka naman. Sakit mong magsalita. Para sa'yo, harot na ba yun? Oo, ang harot mo. Dapat sana pumurmal ka lang. Uy, kaya lang naman ako sumasagot at tumatawa pag binibiro ako. Kasi nga, kaibigan mo sila. Ayoko lang may masabi sila sa atin. Aray ko? Tuwirang ka pa. Dahil lang doon sinampal mo na ako. Kakakasal pa lang natin, ganito ka na? Dahil hindi ko gusto ang ginawa mo. At ang pangangatuwiran mo sa akin. Mula ngayon, hindi na kita isasama sa mga pupuntahan ko. Dito ka na lang sa bahay. Salamat naman at nag-video call ka, ate. Wala dito si Crispin ngayon. Kaya sinamantala ko yung pagkakataon na tawagan kayo, Tina. Bakit? Hindi ka ba maaaring tumawag pag nariyan siya? Lola Kuching. Ate, bakit malungkot ka? Oo nga naman, Apo. May problema ka ba kay Crispin? Lola, napakaseloso niya. Gusto niya, siya lagi asikasuhin ko. Ano? Nananakit din. Kahit na nagpapaliwanag lang ako, bigla akong sasaktan. Eh kung ganyan siya, iwan mo na siya, ate. Huwag kang magtiis sa kanya. Tina, hindi yun ganun kadali. Kasal kami. At marami siyang naibigay sa inyo. Sabihin mo, sinusumbat ba niya mga yun sa'yo? Aray, bakit mo ko sinuntok, Crispin? Wala naman akong kasalanan. Hindi ba sabi ko, kapag narito ako, wala kang ibang aasikasuhin kundi ako? Inaasikaso naman kita! Hindi mo lang ako nakita sa loob ng bahay dahil diniligan ko yung tanim ko mga bulaklak. Sinungaling? Aray ko! Kunwari lang na nagdidilig ka. Pero ang totoo, nagpapacharming ka sa lalaki mo. Bakit ba ganyan? Bakit ka ganyan? Ang dumi-dumi ng isip mo! Nakapirmi na nga ako dito sa bahay, naghihinala ka pa rin sa akin. Dahil marumi kang babae. Hindi totoo yan! Ikaw lang ang lalaki sa buhay ko. Katulad ka rin ng dalawang naging asawa ko. Pinagbili sarili sa akin. May asawa ka na? Oo, noon. Pero wala na sila ngayon.
bakit mo nilihim sa akin? Hindi naman importante sa iyo yun, ah. Ang mahalaga sa iyo, pera. Para makaahon kayo sa hirap. Crispin! At dahil nabili na kita, susundin mo ang lahat ng gusto ko. Huh? Naintindihan mo? Nakainig kong braso ko na nasaktan ako! Sagutin mo ang sinabi ko. Oo! Yan. Ganyan. Sige, maligo ka na. Bilisan mo! Umalis na naman si Crispin. Hindi ko alam kung kailan babalik. Pagkatapos niya akong saktan at gamitin. At ngayon, talagang nakakulong na ako dito sa bahay niya. Dahil hindi niya na ako pinayagan pa magpunta kahit sa tindahan. Ayaw niya ako lumabas. Hindi ko na rin matawagan si Tina. Dahil kinuha niya yung cellphone ko. Sana pala hindi na lang ako nagpakasal sa kanya. Maling-mali ako. Maling-mali. Ambe, umiiyak kayo? Francis, sabi mo sa akin, gaano ka nakatagal nagtatrabaho kay Crispin? 10 taon na, ma'am. Ha? 21 ako nang magsimulang magtrabaho kay Sir. O, di kabisado mo ng ugali niya. At siguro, alam mo rin yung tungkol doon sa dalawang nauna niyang asawa. Alam mo na pala ang tungkol sa kanila. Ngayon ko lang nalaman nga. Hindi ka dapat magpakasal sa kanya eh. Masama siya. Sabi mo nga sa akin, nasan ba yung mga naging asawa niya? Nasan sila? Napakaseloso ni Sir Crispin. Yun ang dahilan kaya ang mga babaeng yun Ay ano, Francis, sige tuloy mo. Pinatay niya mga yun. Ano? Oo, inilagay sa drum ng semento at ibinaon sa likuran ng bahay na ito. Oh, Diyos ko! Di! At ikaw, kasabot ka niya sa ginawa niya? Hindi. Driver at boy lang niya ako rito. May mga tauhan siyang inuutusan. Alam niya may hinalog ko eh. Ay, Diyos ko, baka patayin din niya ako. Tumakas ka, Nelly, habang may panahon pa. Paano gagawin ko? Paano yun? Masusundatin niya ako. Hindi cellphone nga, wala na rin ako. Francis, magtulungan tayo para matapos na ang kasama ni Crispin at para makawala na rin tayo sa kanya. Bakit wala rito sina Francis at Nelly? Saan napunta mga yon? Walang yaka, Francis. Inagaw mo sa akin ang asawa ko. Papatayin din kita. Papatayin ko kayong dalawa. Crispin Montenegro, Sino kayo? mga pulis kami. Iimbitahan ka lang namin sa aming presinto. Bakit? May reklamo sa inyo ang asawa mo. At ang maging ang tawa ninyo si Francis. Makulang yan. Pinagtulungan ako. Hindi. Hindi ako sasama sa inyo. Huwag kayong lalapit sa akin. Lola Conching, bakit po malungkot kayo? Hindi lang akong nalulungkot, Ina. Maging ang iyong lolo Tasio. Nag-aalala kami ng iyong lolo sa iyong ate. Ilang linggo na kasi siyang hindi tumatawag sa atin. Lagi ko nga pong kinukontak ang cellphone niya pero ayaw nang mag-ring eh. Ano na kaya nangyayari sa kanya? Ano nang ginawa sa kanya ng Crispin yun? Naku, huwag naman po sana, Lola.
Kawawa naman ang ate ko. Lola! Ate Nelly! Apo! Paano kang... Patay na po si Crispin. Ha? Ano nangyari, ate? Inimbitahan siya ng mga pulis para sumama sa presinto. Pero sa halip na sumama, binunot niya ang kanyang baril. At nagbaril siya sa sarili. Ha? Oh, Diyos ko. Naguguluhan ako. Ano bang kasalanan niya para puntahan ng mga pulis? At saka, bakit siya nagpakamatay? Kukwento ko lahat sa inyo yan. Pero gusto kong malaman nyo, ang laki ng pasasalamat ko sa Diyos. Dahil bagamat nagkamali ako sa pagpapakasal kay Crispin, hinulungan pa rin ako ng Diyos upang makalaya sa isang kriminal. Maraming taon na ang lumipas nang maganap ang pangyayaring yon. Pero dahil doon, mas naging maingat ako. Katunayan, kahit na 30 anyos na ako, wala pa rin akong asawa. Ako po si Nelly. At ito ang aking buhay. Ang kahirapan ay bahagi na ng buhay. Hindi ito dapat tinatakasan. Sa halip, ito ay dapat harapin ng may kahinangunan, katatagan at katalinuhan. Mga nagsiganap: Susan Robles, June Legaspi, si Kate Del Carmen Amor, Lionel Benamin, Phil Cruz at Rosana Villegas sa papel na Nelly. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Sa perbisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Mayor. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, inyong maririnig ang kwento ng isang ina na takot sa pakikipagsapalaran tungo sa dakumbay. Siya ay si Aida. Takot ako sa mga pagsisikap na walang katiyakan sa lungsod. Siguro dahil nakikita ko ang naging resulta ng pakikipagharimulan ng aking mga kalugar para sa kanilang mga anak. Napawang kabiguan lamang ang mga sinapit at ang katotohanang hindi ako makabitaw sa mga kasaysayan ng nakaraan na hanggang sa ngayon pilit ko pa rin pinaninindigan. Doro, papasok na ako dyan sa loob, ha? Nagluto ako ng sinampalukang manok. Kaya ito, dinalang kita ng isang mangkok. Nagdala na rin ako ng kanin para kako hindi ka na magsaing. Lalapag ko rito sa lamesa mo. Maraming salamat lagi sa pag-aalala sa akin, Felix. Sino po ba naman ang magtutulungan? Kundi tayo-tayo rin. Mabuti pa kumain ka na. Sige, habang mainit pa ito sabaw ng sinampalukan. Ang totoo, kinatatamaran ko na ang buhay. Huwag mo sinasabi yan. May sarili kang lupang sinasaka. May sariling bahay na tinitirhan. Kahit paano, mapalad ka pa rin masasabi. Kung hindi siguro ilagaw sa akin ng kanyang mga pangarap ang anak ko, Felix, para akong inilibing ng buhay, kapalit ng kanyang mga ambisyon. Helen, ang sabi ko'y mamitas ka na ng mga kalamansi ibebenta natin sa bayan. Bakit hindi ka pa kumikilos dyan? Sandali lang po, Nay. Inaayos ko lang po itong mga requirement ko na kakailanganin ko para sa pag-a-apply sa kolehiyo sa Maynila. Ano ka mo? Anong sinabi mo?
Luluwas po kasi kami bukas ni Levi, papuntang Maynila. Mag-a-apply po kasi kami sa isang kolehiyo doon, kung saan naroroon yung mga kursong gusto namin. Software engineering po kasi ang gusto kong kunin, Nay. Ay, hindi ba sinabi ko sa iyo sa trade school sa bayan ka mag-aaral ng vocational? Po? Narinig mo ako, ha, Milen? Sa trade school ka magpapa-enroll sa pasukan. Pero Itay, wala po sa trade school yung kursong gusto kong kunin. Puro maikling kurso lang pong naroon eh. Maritime course pong gusto ko. Wala akong itutustos sa kursong gusto mo. Lalo na sa ambisyon mong pag-aaral sa Maynila. Tay, ako na po ang bahala sa sarili ko sa Maynila. Marami po akong mapapasok ang trabaho noon para maging self-supporting ako. Kaya ko pong pangalagaan ang sarili ko. Kaya payagan niyo na po ako. Pagkatapos ano? Tutubuhan ka na rin ng sungay at buntot sa pagtira mo sa Maynila. Tay, Susumagin mo na rin ako pagdating ng araw. Dahil matitigas na rin ang iyong mga pangangatuwiran. At ang pinakamasaklap ang pwedeng mangyari, kalilimutan mo na ang ugat ng iyong pinagmulan. Ang gusto ni Inay, kumuha na lang ako sa trade school ng short course sa pagtatanim at pagpapalago ng mga prutas at gulay. yan din ang ipinipilit sa akin ni Itay. Maikling kurso rin sa agricultural crops production. Ang lagi nilang sinasabi, para rin daw sa magandang kinabukasan natin. Kapag napagyaman natin ang mga lupang minana pa nila sa kanilang magulang. Kung talagang gusto nilang magkaroon tayo ng magandang kinabukasan, bakit hinahadlangan nila ang mga pangarap natin? Bakit ayaw nila tayo makapag-aral ayon sa mga gusto nating makamit sa ating mga buhay? Ako, tuwing dadaan talaga tayo rito, Gloria. Nalulumo ako kapag nakikita ko ang bahay ni Doro. Pinangangatawa na nga kasi niya yung kalungkutan. Tignan mo, oh. Ang dilim sa loob ng kubo niya. Mano man lang magsindi, kahit isang kandila, para naman lumiwanag siya doon sa loob. Ay, ewan ko ba naman sa taong yan? Pati ka mo yung bukid niya. Hinayaan na niya nakatiwangwang. Puro damon ligaw na nang huli ko makita. Ay, sayang na sayang yung lupa. Kung tinamnan niya yun, o di sana kasabay natin siyang aani ngayon. Ay, nawala na nga kasi siya ng gana sa buhay. Buhat nung magpunta sa Maynila yung anak niya para raw mag-aral. Kung bakit naman kasi yung bata na yon mula nung umalis, abay, hindi na nasilip ang ama. May iniwan ng cellphone number. Hindi naman makontak ni Kuya Felix. Ay, sus, talagang ganun. Palaging nagbabago ang buhay. Gayon din yung mga tao sa paligid. Pero hindi naman yung dahilan para mawalan siya ng pag-asa. Sinasayang niya yung mga panahon niya. Maraming bagay pa po pwedeng niyang gawin, lalo na para sa sarili niya. Doro, ako uli ito. Dinalan uli kita ng pagkain. Tutuloy na ako, ha? Sabi ko na naman sa'yo, huwag mo na akong dalan pa lang kung ano-anong pagkain. Sinusuka ko lang din kasi ang mga kinakain ko. Ayoko lang kumain dahil palang ayaw nang tanggapin ang sikmula ko. Paano nga nagpapalipas ka ng gutom? Naku, masama na yung ubo mo. Maigi yata samahan na kita sa health center para makapagpagamot ka ron. Hindi na. Ayoko rin lamang gumaling. Ang gusto mo ay lumala na itong kalagayan ko. Para mamatay na ako. Gusto ko na talagang mamatay, Felix. Ayan ka na naman eh.
Nawawalan ka na naman ng pag-asa. Kaya nga lagi kitang pinupuntahan dito para madama mong hindi ka nag-iisa. Karamay mo ako. Nandito lang ako. Salamat. Pero ramdam ko na ang nangangapos ng hininga ko. May mga oras na hirap na ako. Sana nga isang araw hindi na ako magising. Akin na sabi yung mga papel na yan, Milen. Ibigay mo sa aking lahat. Hindi ako nagbibiro. Pupunitin ko lahat ng mga yan. Kapag nagpilit kang lumuwas ng Maynila ngayon. Pero Nay naman ngayon po yung huling araw para makapag-submit kami ni Levi ng requirements doon sa universidad na pinag-a-applyan namin. Kung hindi po kami makakalmas ngayon, sayang naman po yung magandang pagkakataon na yun. Sasabihan ko si Kuya Felix, hindi kayo dapat makaalis ni Levi. Nay! Alam ko naman po kung ano yung kinakatakot ninyo Yung mawalan kayo ng taga-tanim at taga-ani ng mga kalamansi, sabi nyo nga, pinagkukunan natin ang kabuhayan simulat sa pool. Pero Nay, gusto ko po maging isang software engineer. Gusto ko po maranasan ang pag-unlad ng teknolohiya, ang pag-unlad ng mundo. Ako ang pakinggan mo, Milen. Dito sa lupang ito na kinatatayuan mo, nandito ang mga pangarap ko para sa iyo. Kaya wag mong alisin sa akin ang pag-asang yun. Ama mo ko, Levi. Maaaring hindi mo nauunawaan ang mga mararamdaman ko kapag umalis ka. Dahil mas matimbang sa iyo mga pangarap mo. Itay, kasama ko po kayo sa mga pangarap ko. Kahit kailan, hindi po ako nagplano para sa sarili ko lang. Hindi ko po pwedeng baliwalayin ang inyong mga paghihirap sa pagpapalaki sa akin. Pero, paano kung nahuwili ka na rin sa buhay Luzon? At hindi ka na bumalik din Matutulad din ako kay Doro na naiwang nag-iisa sa kanyang kubo. Nagkasakit at namatay na lang sa kanyang higaan. Napakasakit isipin yun, Levi. Alam mo, Aida, nang pumasa ang anak ko sa isang scholarship program sa Canada, nakaramdam ako ng tuwa para sa kanya. Pero, nakaramdam din ako ng lungkot para sa sarili ko. Kasi nga napalayo siya sa akin na malayong malayo. Pero naisip ko rin sa huli, may pangarapan ako para sa kanya. May pangarap din naman siya para sa kanyang sarili. Ako'y natatakot pa rin sa maaaring kahinatnan niya sa Maynila. Lalo na't babae siya. Pero dapat di natin tanggapin. Hindi tugma ang mga pangarap natin para sa ating mga anak, Aida. Kailangan nating kilalanin ang mga gusto nilang marating sa kani-kanilang mga buhay. Hayaan nating mahanap nila ang mga sarili nila. Siguro nga, dapat na akong bumitiw sa nakagisnan ko sa aming mga magulang. Nasa lupa lang na ito umiikot ang buhay. Nalimutan kung maaaring dito man magsimula ang iyong mga pangarap. Pero maaaring hindi naman dito magtapos. Tay, pinapayagan niyo na po akong lumuwas ng Maynila. May extension pa naman doon sa ina-applyan ng Universidad ni Milen, di ba? Opo. Kaya makakahabol pa po kami ni Milen. Sige. Bukas ng umaga, ihahatid namin kayo ng tiyang Aida mo sa terminal ng bus na papaluwas ng Maynila. Maraming salamat po, Itay. Pangako, wala pong magbabago sa pagitan ng mga pangarap ko at pagmamahal ko sa inyo.
Para po sa ating dalawang lahat ng pagsisikap na gagawin ko. Ang inayo. Hindi na matapos-tapos ang mga luha. Oy, Belen, yung laging bilin ko sa iyo, ha? Maging matapang ka sa buhay Maynila. Mabilis ang takbo ng buhay roon. Huwag po kayong mag-alala, Nay. Kaya ko po ang sarili ko. Paano ba ako mapapanatag sa pagkakalayo natin ito? Pangako po. Palagi po akong uuwi dito sa baryo. Ay, ito pa rin mo pangako mong yan, anak. Opo, Nay. Palagi rin kita hintayin. Sino nga ba ang hindi sumusubok sa buhay na walang katiyakan? Pero ang tiyak, lahat tayo ay may pangarap para sa ating mga mahal sa buhay. At dapat nating tingnan ang mas malawak na mundo para sa ating mga anak. Para sa kanilang mga sariling pagkakakilanlan. Para sa kanilang mga sariling layunin. Nagulat nga ako sa naging mabilis na takbo ng panahon. Huling semester na pala ni Milen sa software engineering. Naghahanda na siya sa kanyang pagtatapos. Tulad ni Levi, na nasa kanyang on-the-job training na rin sa kanyang maritime course. Ngayon ko nauunawaan ang kahalagahan ng kaisahan ng damdamin ng isang magulang at ng isang anak sa pagtupad ng mga layunin. Ako si Aida, at ito ang aking buhay. Ang mga pangarap ang nagtutulak sa atin upang humubog ng isang buhay na may direksyon dahil sa kagandahan ng mga ito. Nagsisimula ang isang magandang kinabukasan. Makarag Sigalap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benamin, Phil Cruz, June Ligaspi, at Rosana Villegas sa papel na Aida. Naglapat ng angkop na tunog Jenny Mutiang, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam, sa direksyon June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, maririnig ninyo ang kasaysayan ng isang binata na muntik nang mapalayo sa kanyang mga magulang. Siya ay si Darren. Mahirap lamang ang aming pamilya. Ngunit dahil sa tulong ng kaibigan ni Inay at Itay, nakatapos ako ng kolehiyo dito sa Maynila. Dito na rin ako nagkaroon ng maayos na trabaho. Maganda naman ang pagtitinginan namin ng aking mga magulang. Ngunit dumating ang panahong nasira yun. At tinanggap na pala nitong dalaga ko ang pag-ibig mo, Darren. Opo, Ma'am Cora. Kaya po sinabi ko kay Femi na ipaalam na po namin ito sa inyo. Natutuwa ako at nagpapasalamat at ginawa mo ito. Ibig lang sabihin, iginagalang at nirerespeto mo ko. Sabi ko naman po sa inyo, Mama. Mabait po si Darren. Naniniwala na ako sa iyo, Femi. Ang gusto ko lang sana, Darren, Po. ay igalang mo ang aking anak. Huwag kayong lumagpas sa inyong limitasyon. Lalo na nga, hindi pa kayo kasal. Makakaasa po kayo, Ma'am Cora. Ah, salamat. Mukhang isa ka ngang mabuting anak. Kaya naman parang ibang sigla mo ngayon. Sinagot ka na pala ni Femi. Oo, mahal na mahal ko siya, Kevin. Siya ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Aba, mukhang nangangamoy kasala na. Ang bilis Ayoko nang patagalin pa. Gusto ko na siya makasama. Kaya bala kong yayain na siyang pakasal. Oh?
Total, may ipon na rin naman ako at maayos na trabaho. Aba, naku, dapat pala malaman na yan ni na Aling Lita at Mang Homer. Ha? Hindi, wala akong planong sabihin sa kanila. Ano? Oh, bakit naman? May problema ba kayo ng mga magulang mo? Galit ako sa kanila eh. Ilang buwan ko na nga silang hindi pinadadalhan ng tulong. Ha? Oh, bakit naman, Darren? Kailangan nila ang tulong mo. Kasalanan nila, kaya bahala sila. Salamat naman, Kevin, at pinasyalan mo kami. Holiday po kasi ngayon. At natapat pang weekend bukas, kaya umuwi ako. Dinalaw ko po si Lenay. Kaya eto, kumasyal na rin po ako dito sa inyo. Mabuti ka pa. Naaalala mo ang mga magulang mo. Kailan ko lang ho nalaman na nagkaroon pala kayo ng alitan ni Darren, Mang Homer? Aling Lita? Ay, paano? Hindi niya matanggap ang aming panig, ang aming paliwanag. Kaya pinagsalitaan niya kami ng masakit. At hindi na siya umuwi dito. Nalungkot nga po ako sa ginawa niya pinayuhan ko po siya na mali ang ginawa niya. Matigas ang ulo Ayaw makinig. Pati nga po sina inay at itay. Nadismaya rin kay Darren. Sabik na nga kaming makita siya. Ay, wala naman kaming magagawa. Galit siya. Ayaw niyang makipagkita sa amin. Alam niyo na ho ba na may nobya na po siya? At nagbabalak ng pakasal? Oh, bakit hindi mo ginagalaw ang pagkain mo, Lita? Naalala ko lang ang anak natin, Homer. Kasi paborito niya ang ulam na ito. Huwag mo na siyang isipin. Magkakasakit ka lang kung lagi kang malulungkot at iiyak. Ay, hindi ko maiwasan. Sama tayo nagkulang ng pagpapalaki sa kanya. Sinikap naman natin na palakihin siya nang may kagandahang asal. Eh, bakit nagkaganon? Nadala siya ng kanyang paniniwala. Higit na naging matimbang sa kanyang puso ang paniniwalang yon kaysa sa pagmamahal niya para sa atin. Maunawaan pa kaya niya tayo? Yun ang idalangin natin sa Diyos, Lita. Oo, Darren. Hayag ako. Salamat, Femi. Hindi mo pagsisisiyan ang pagpayag mong pakasal sa akin. Sabihin na natin ito kay Mama. Yung talagang gagawin natin. Darren, Oh, sana ipakilala mo na rin ako sa parents mo. ha? Ayaan mo. Gagawin ko. Wala ka ba talagang balak na papuntahin dito sina Aling Lita at Mang Homer? Ay, paano sila makikilala ni na Femi? Magdadahilan na lang ako para hindi na nila hanapin pa sina inay. Ayoko talaga silang ipakilala kina Femi dahil baka tulad ko, magalit din sila kina inay. Ay, bakit mo naman nasabi yan? Dahil ang alam ko, pareho lang kami ng pinaniniwalaan. Dahil lang doon, tuluyan mong itatakwil ang parents mo. Kevin, kasalanan sa Diyos ang gagawin mo. Alalahanin mo, sa kanila mo utang ang iyong buhay. Kasalanan nila kaya ako nagalit sa kanila. Ayaw nilang makinig sa akin
saradong isip nila. Pare, huwag ka magagalit, ha? Baka naman ikaw ang saradong isip. Kevin, Kasi hinatulan mo na agad ang taong tumulong sa'yo. Ganoong wala pa namang hatol sa kanya ang batas. Darren, anak? bakit kayo na pa rito? Sabik na kaming makita ka. Kaya nagpunta kami dito. Kumusta ka na? Ilang buwan ka nang hindi dumadalo sa bahay. Hindi ka rin nagte-text o tumatawag man lang. May sinabi na ako sa inyo noon, hindi ba? Darren, hanggang ngayon ba naman? Galit ka pa rin sa amin? Tapos na yun. Hindi pa pwedeng kalimutan na natin. Hindi kayo nakinig sa akin. Anak, yun ay dahil mali ka naman. Walang kasalanan ng kaibigan ko. Napatunayan na niya yon sa korte. Isa pa, tayo ay may kalayaang paniwalaan kung anong ibig natin. Bakit ka nagagalit sa amin? Pero hindi naman kami nagalit sa iyong pinanindigan. Kung nakinig kayo sa akin, maaaring hindi kami nabigo. Talaga bang mas mahalaga na sa iyo ang ibang tao kaysa sa amin ang mga magulang mo? Umalis na kayo. Marami pa akong gagawin. Darren! Halika na, Alita. Halika na. Umalis na tayo. Pinagsarahan na niya tayo ng pinto. Excuse me po. Bakit po nariyan kayo sa labas? Galit sa amin ang anak namin. Kaya uuwi na kami. Ho? Kayo po ang parents ni Darren? Oo, hindi. Bakit po siya nagalit sa inyo? Kami, kanina pa ako dito sa inyo. Pero kanina ka pa walang tibo. Sumaba pakiramdam mo? Hindi. Nalulungkot lang ako. At nadidismaya. Bakit? At kanino ka nadidismaya? Sa'yo. Sa akin? Teka, hindi kita maintindihan. Nagpunta ako sa tinutuluyan mo kahapon. Dadalan sana kita ng baked macaroni. At naabutan kong lumuluha sa labas ng bahay mo ang mga magulang mo. Ha? At sa pagtatanong ko sa kanila, nalaman ko ang lahat. Karen, bakit mo ginawa sa kanila yun? Femi, umanig na inay sa mali. Sa vice mayor namin. Kahit na nga alam ng lahat na may dinispal kong pera yun. Ang sabi ng mga magulang mo, napawalang sala na ang vice mayor ninyo. Bakit galit ka pa rin? O baka naman, dahil hindi kayo pareho ng sinuportahan. Nabigong sinuportahan ko dahil sa kanila. My God, Darren. Sinisisi mo sila dahil doon? Bakit? 2 points lang ba ang laman ng sinuportahan nila sa kandidato mo? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Pareho lang naman ang partidong sinuportahan natin. Oo, totoo. Pero open-minded kami ni Mama. Hindi namin sisirain ang pakikitungo namin sa aming pamilya, kamag-anak at kaibigan dahil lang sa sinuportahan namin. Hindi niya kami alipin. Sana naman ganun ka rin. Hindi naman natin utang sa mga politiko ang ating buhay, kundi sa ating mga magulang. Tama mga sinabi mo sa kanya, anak. Oh, anong sabi niya? Hindi po siya kumikibo. Maya-maya nagpaalam na. Ay, nawa, magliwanag ang isip niya dahil sa mga sinabi mo. Dismayado po talaga ako sa kanya, Ma. Akala ko pa naman, mabuti siyang anak. Hindi pala. Biro niyo, pinagkaitan niya ng tulong ang parents niya dahil lang sa naiinis siya. Minsan talaga, anak. Natatalo na silakbo ng damdamin ng tao.
Kaya nga tayo na higit na nakauunawa, ang siyang dapat na magpaliwanag sa kanila. Tulungan natin sila na mapagtagumpayan at labanan ang silakbo ng damdaming iyon. Lita, nalulungkot ka na naman. Siyempre, hindi mo naman may aalis sa akin yun, Homer. Nasasaktan pa rin ako. Tuwing maaalala ko ang ginawa sa atin ni Darren. Yun din naman ang nadarama ko. Pero nagpapakatatag ako at umaasa na magliliwanag din ang isipan ng ating anak. Nay? Tay? Homer, si Darren narito. Darren, anak, Patawarin po ninyo ako, Nay. Tay. Sa mga masasakit na ginawa't sinabi ko sa inyo. Nadala po ako ng silakbo ng damdamin ko. Kinailangan pa ang ibang tao upang maliwanagan ako. Patawad po. Mahal na mahal ka namin, anak. Nay. Kahit nasaktan mo ang aming damdamin. Hindi ka namin matitiis. sapat na sa amin na hindi ka nagalit at nauunawaan mo na kami. Muli ako nakadama ng saya sa aking damdamin nang magkaayos kami ng aking mga magulang. Nagkasundo rin naman kami ni Femi at ngayon ay kasal na kami. Bago ako matapos ng paglalahad, gusto ko lang tawagan ang mga nakikinig. Sana mahalin natin ang ating pamilya, lalo ng ating mga magulang, higit sa sino pa man. Ako po si Darren, ito ang aking buhay. Kung magiging mahinahon lamang ang mga mamamayan, mababawasan ang mga kaguluhan at hindi mababahira ng kalungkutan ang nadaramang kaligayahan. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Lionel Benamin, Chiquit del Carmen Amor, Julie Gaspi, Susan Robles, at Phil Cruz sa papel na Darren. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Villar. Creative Consultant Phil Cruz, Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Selma Corporal Alcantara. Sa direksyon June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay.